Excel, Astragalus, Holalos, Holy Basil, Bitter Melon, Paramerik, Turmeyang Dilaw, at Moringa, Malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing food, ang mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, Hati Tito, Ibetito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Batito. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkakawayan Manito Arbay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng ano ito? Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumakas po siya, nag-ano yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag-200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya magtumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio or ng Pigawan, depende sa budget. Depende po, Doc, sa budget. Kasi, Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. Pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano, yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yun nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Kung Okay. katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. Multiplied. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Okay, regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Opo, Dok. Parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga, saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey.
Talaga pong ano sa katawan, malakas. Malakas Kaya o malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla. Kaya yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Lord. at Opo, Lord. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. In regards kay Nanay. Thank you po, Doc. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po so bulong na pig sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan saka yung Miracle C. Saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati lagi ka na nahihilo. Kukuha niyo na mamanhid yung kamay ko saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Betito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Maganda. Okay po, mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buti may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo.
mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakay. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect mong sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung lihi ko. Yung kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ang ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra. Sobra na pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc.
para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niyaramdam. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksin ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto natin tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayanan. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother nakainom na rin at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung noon, pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madala nga ang putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube, CT scan. CT scan.
Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-taas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold, ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po ay healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, and good health. Yes, sir. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak, at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya, kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin, ang ginawa ko po, kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus.
Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Nag-inom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulog na. tulong doktor. Dahil Kasi nakakalik nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nag-check up naman ako. Today naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago din sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perang ano eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Yung pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong arugani doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. din yung mag-irarayo ka na Amazing Juice. Siyempre, Diba kasi ako? doon gumaling Siya- yung apo mo, natulungan ng apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtao di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na digi narahay so ako po so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo, na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So, anong masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may makaramdaman. Turo ko digi sa imo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyak ko man ang karangayan sa lagata. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw, ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Codigdio si Manay Silya, so kataning ni Cecilia de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa Dahil sa imo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord.
bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nakagumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si Nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan mo nga sa radyo. Kaya sa Magandang umaga. umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil na mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka pa. At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan din na lang ka. Oo. Hindi na nabagok sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang sa iya kung anong marayon. Kaya di ba akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork. at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dito sa Dinere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 nangyari na ito. si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagralaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong puwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yun. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroong nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marala na Oo, gagawin. nagagatin. Oo, anong marala sa O dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may recommenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka dito. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo.
thank you for your, assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko, So, walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyo. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indugabos. As in, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kamundan. So, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinzena, together my partner po dito sa office. Ayan, kay Miss Angel Garcia. My name is Miss Arlene Pabilonia. So, ako po yung makakasama nyo this afternoon. Ayan, samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so kamusta po kayo? Ayan, so sana po ay nasa maayos tayong kalagayan. And of course, sana po ay nasa maayos tayong kalusugan. So ngayon po, andito naman kami para po may makapaghatid ng magandang programa po, especially sa lahat po na may mga karamdaman. Ayan, sa may mga problema po sa kalusugan. Ayan, susubukan po ang ating mga magagaling na produkto tulad po ng ating Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1 Capsule. Ayan, subok na at napatunayan na po ito since 2008 pa. Okay? So, located tayo, ayan, sa mga naghahanap po kung saan po kami matatagpuan. Ayan, so dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, located tayo dito lamang yan sa 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ito po yung contact number ni Doc Joey or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, sa mga nag-aabang ng contact number po ni Doc Joey, ayan, sa Smart. Ayan, so ready na ba tayo? Ayan, so hindi pa, kumuha na po tayo ng mga papel, ballpen, or any kinds na pwede po natin masulatan. Ayan, para po ay masave na natin. Ayan, so ready na ba? Ayan, dadahan-dahanin lang natin para po ay makuha natin yung contact number ni Doc Joey. Ayan, so sa Smart, we have 0910 44 82598. Again, 0910 44 82598. Ayan, nakuha ba? Yan, sa mga globe number naman. Ayan, ito po yung globe number ng ating CEO na si Doc Joey or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, sa globe. Ayan, ito po yung contact number niya. Ayan, so sa globe is 0917 853 8933. Again, 0917-853-8933. Ayan, so meron pa siyang isang Smart. Ayan, so 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Ayan, so simula Monday, yan, sobrang dami po ng ating mga pasyente. Yan, dagsaan po dito sa ating office. Iba't ibang karamdaman naman po ang aming na-encounter. Yan, so last Monday, yan, so ang dami po natin pasyente nung Monday. Yan, so nandito si Tatay Danielo. Ayan, si Nanay Esther, si Nanay Flor, ayan, si Ma'am Cecilia. Yan, si Tatay Sinon. Yan, si Tatay Sinon, I think nakikinig naman siya today. Ayan, talagang ito po yung natulungan natin na sobrang dami po ng kanyang mga health concern. Katulad po niyan, yan, last December 3, yan, nagpakonsulta po dito at sa, 'di ba, sa daming karamdaman ni tatay ay yung anak at manugang po ang pumunta dito sa ating office. Yan, isa na dyan ang problema ni tatay
ay laging naka-oxygen. Ayan, so sabi nga ng anak, parang hospital na lang daw yung kanilang bahay. Yan, si Tatay Sinon ay oxygen. Ayan, 2 malaking oxygen. Naka-wheelchair. Yan, naka-catheter. Yan, so may prostate problem, lung problem. Ayan, may COPD. But within 3 months na pag-take ng Amazing 4, na tuloy-tuloy, ay talagang nalunasan po ang mga health concern ni tatay. Yan. So hanggang ngayon, ay tuloy-tuloy pa din yung pag-take po ni Tatay Sinon. Ayan po. So, natanggal na po yung kanyang catheter, yung kanyang wheelchair, natanggal na po yung kanyang oxygen. At ngayon, malakas na po si tatay kumain. At the same time po ay nakakapaglakad-lakad na at malakas, di ba? So, ganyan ka-amazing ang ating Amazing 4. Ayan, nandito din po si Mama Rodeline. Ayan, so nandito siya sa ating office at napatunayan na niya talaga kung gaano kagaling ang ating mga amazing products. Ayan, so pwede ka ba, Miss Rodeline, dito sa ating office? Ayan, so kung ano yung masasabi niya kung gaano kagaling ang ating mga produkto. Ayan, so nandito siya sa ating opisina at dahil sa kanyang anak ay sinubuhan po niya ang ating mga magagaling na produkto. Ayan, so mapapakinggan niyo po siya ng live dito sa ating live streaming. Ayan. Hello. Good morning, everyone. Bali, ako po si Rodeline. So, yung anak ko kasi po, nagkaroon siya ng part sa lumbar pain. 3 orthopedic na ang napuntahan ko. Talagang wala talaga pong kahit anong dinala ko sa kanila. And then, nasubukan ko po yung mga products ni Doc Betito. Talaga pong sa ngayon po, okay na po yung anak ko. Nawala yung mga sakit-sakit niya at saka ang lakas-lakas na po kumain. So parang iba talaga po yung feeling niya po kaysa po noon, talagang payat na payat siya. Sa ngayon po, okay na po yung mukha niya, tapos maano na siya, matabil na, malakas na kumain. So talagang napakagaling po talaga ng mga products ni Doc Betito po. Kaya kayo po dyan, kung ano man po ang nararamdaman nyo sa mga kasuan nyo, kung ano po ang nararamdaman nyo sa health nyo, punta lang po kayo dito sa clinic ni Doc Betito at malulunasan po niya ang mga problema nyo po. Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Rodeline, na talaga pong live na napakinggan nyo po. Ayan, so kararating niya lang dito sa ating office. So yung kanyang anak po ay galing na sa iba't ibang hospital, mga private hospital. Ayan, so dito lang pala malulunasan ang health concern ng kanyang anak. Ayan, kasi po kaka-basketball, natumba. Ayan, so nagka-problema po. Ayan, sa lumbar. Ayan po, so galing din dito si Alexander and si Tatay Ariel naman from Rapo-Rapo. Ayan, so si Tatay Ariel ay almost 1 month na po na umiinom ng ating Amazing 4 at ngayon po ang pananakit daw po ng kanyang tiyan na almost a year nang nararanasan ni Tatay ay ngayon po ay unti-unti na pong gumagaling. Ayan, so maraming salamat, Ma'am Rodeline. Ayan po, so sana ay patuloy pa din po siya din na tumulong sa mga tao na nangangailangan po, especially pagdating po sa kalusugan. Ayan, so galing din dito si Ma'am Vilma. Yan, so si Nanay Elsa last Monday. Yan, so April 7 naman galing naman dito si Nanay Lilia Nebres. Ayan, so pumunta dito yung kanyang apo. Yan, si Tatay Ernesto and si Ma'am Erlinda and si Celso Batalier from Sorsogon. Ayan, so si Tatay Celso Batalier ay noon po ay nalunasan na yung kanyang health concern during time na nagpa-konsulta po siya long time na nasa DCGB pa po si Doc Joey Betito. Ayan po. So, pero dahil daw sa kahirapan ng buhay, natigil po ang pag-inom ni Tatay Celso. But, ngayon naman ay may problema na po siya at tumataas naman po yung kanyang creatinine ay muli po na naalala naman niya si Doc Joey. Kaya daw, ngayon ay iinom naman po siya. Sabi daw nga niya,
ay kung saan siya natulungan ay doon siya pupunta. Kasi nga, ay napatunayan na po niya kung gaano po kagaling yung ating mga produkto. And also, galing din dito last April 8, si Nanay Lilia and Nebray, ni Nanay Nilia Nunez. Ayan, ito naman ay na-stroke. Ayan, so ngayon pong panahon po natin, ayan, laganap naman po yung mga nagkakaroon ng stroke, mild stroke, and also, ayan, maraming maintenance. Kaya po, proven and tested dyan ang ating Amazing 4. Yan, so galing din dito si Tatay Cesar. And, yan, si Tatay Cesar naman. Ayan, si Tatay Cesar from Kamalig. Yan, si Tatay Cesar ay dati pong nasa PCA. Ayan po. So, dahil sa nagtanggalan daw yung mga empleyado, ay nakasabay po siya. Kaya ayon, ngayon ay isa na po siyang farmers at ngayon almost 80 years old na si tatay pero sobrang lakas pa at nakakapagtanim pa. Yun nga lang, last February 24 ay na mild stroke po siya. At dahil po sa ating mga amazing testimony, ay sinubukan niya yung ating mga magagaling na produkto na Amazing 4 at kaya naman po ay sinubukan din po niya. Kaya, kumbaga hindi po problema yung pera. Kahit na wala, kumbaga, kasi sobrang saklap din po ng buhay nito ni Tatay Cesar. Kasi pinabayaan siya ng kanyang mga anak, pinalaya siya ng kanyang mga anak, at the same time po, pati yung asawa po niya. Pero, patuloy pa din po siyang nagtatrabaho para po sa kanyang sarili. So, si dito, yan, ini-interview po natin sila para po at least alam din po natin kung paano po maitutuloy-tuloy yung pag-take. So, may pension naman si tatay every month, kaya ngayon ay sinisimula na po niya na mag-take siya ng ating Amazing 4. So, galing din dito yung anak ni tatay, avocado. Ayan, ito po ay may mataas na uric acid. Ayan, so galing din dito si Nanay Marcelina Magbanlag from Feudoran. Ayan, from Matanglad, Feudoran. Ayan, ito po ay matagal na din po natin ng mga pasyente. And also, si Nanay Ninita. Ayan, si Nanay Ninita from Malinao. Ayan, nagpapadala lang po ito through GCash payment. At kinukuha naman po dito ni Ma'am Marivic Bubiles. Ayan, si Ma'am Marivic Bubiles, ay siya po ay naging way kung bakit ngayon po ay tuloy-tuloy yung pag-take ni Nanay Ninita na almost 29 years yung kanyang health concern. Diba? So, ngayon, ilang buwan pa lang, almost pa 4 months sa pag-take ng Amazing 4, yung legs ni Nanay Ninita nung time na nagpakonsulta dito sa atin, ay halos po mauubos na yung laman dito sa legs. But, within 4 months sa pag-take ng Amazing 4, ay unti-unti na pong bumabalik sa normal. Kaya kahit hirap sa buhay, hirap sa pera, ay hindi po yun ay naging hadlang sa kanila. Bagkus, ito ay pinagpapatuloy nila upang po ay kumbaga tuluyan na din na gumaling. Kasi nga 'di ba, kung tayo po ay puro problema yung ating iisipin, ay hindi po natin mahahanap yung solution. Sabi nga, 'di ba, kapag gusto may paraan, pag ayaw, ayan, marami tayong dahilan sa buhay. Pero kung tayo po ay puro dahilan yung ating iniisip, lalong-lalo na kapag buhay yung nakataya, 'di ba? Kasi isa lang ang buhay. If ever po na may mangyari po dyan, never na po natin may ibabalik yan. Kaya ngayon pa lang na may mga oras at panahon pa tayo upang po ay may pagpatuloy natin ang buhay, 'di ba? Kasi masarap mabuhay na walang iniindang karamdaman. Ayan po. So, and also, galing din dito si Ma'am Cora, si Ma'am Napay. Yan, so galing din dito si Ma'am Napay. Ayan, may pasalubong pa siya sa atin na orange na natulungan natin yung kanyang asawa na may mataas pong creatinine. Ayan, si Ma'am Joanne Austria, pinadala lang po natin sa GCash. And also, kay Sir Thomas Kamata from Malinao. I know, kilala niyo po ito dyan sa mga taga Malinao. Ayan, si Sir Thomas Kamata. Yan, so ngayon po may iniinda po siyang health concern, but naniniwala siya with the grace of God, sa tulong ng ating Amazing 4, ay hindi po siya maoperahan sa
Catarata. Ayan, so pagaling ka sir. Yan, ngayon, na-receive na niya yung kanyang product. So, 1 day lang through JNT. Ayan, so kahapon nagpadala. Ngayon daw po ay na-receive na niya yung Amazing 4. Kaya po, sa lahat po na gusto na mag-avail ng ating mga amazing products, kahit po kayo ay malalayo, pwede po kayo magpadala through GCash payment. Ayan po. So, sabi po, ay, kumbaga, magme-message lang po kayo kay Doc Joey, or mas kilala po natin ang lalaking hindi tumatanda, like sa Facebook. Ayan, i-search po natin ang Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Ipapadala po ninyo doon ang inyong information, tulad po ng pangalan, contact number at address at landmark. And also, kami na po yan ang magpapadala po through GNT. Ayan, so, ang policy lang po natin dito ay payment first. Ayan, bago po namin ipadala ang inyong produkto, since po ang ating company is very legitimate. Okay, so sa lahat po, tomorrow, open po ang ating office is starting 8 a.m. to 6:30 in the evening, free health consultation. At ngayon ay meron na po kami ditong pang BP, meron na din po kami ditong pang examine sa blood sugar, meron na din tayo ditong magnetic health analyzer, which is bago po kayo i-consulta ni Doc Joey, dadaan muna tayo sa machine. Ayan, mag-i-examine po kayo ng machine at doon po natin makikita yung mga problema po natin sa kalusugan. And after that, i-interview na po kayo ni Doc Joey, bibigyan na po kayo ng advice, at doon na po natin malalaman kung ano po yung dosage natin sa Amazing 4. So, ang Amazing 4 po pala ay 4 po yan na kapsula, which is yung Mega 1, Mega A Multi-5, and si Miracle C. Yan po yung ating Amazing 4 na subok na at napatunayan na po since 2008 pa. So, and also, galing din dito kanina si Nanay Carmen, yung classmate dati po ni Doc Joey, and si Nanay Elizabeth Makasinag from Daragana. Natulungan din po natin na mataas po yung Freya at the same time po ay I think may bukol. Ayan. So, ngayon, medyo nagkakaproblema naman po sa diabetes. Ayan. So, ngayon, mini-maintain po niya is Mega 1 capsule na lamang. Diba? So, galing din dito si Surgeon Rioso. Ayan. So, yung kakilala ni Sir, ay ni Mayor Gonzales. Ayan po. So, galing dito si Ma'am Christine. And also, si Tatay Celso Abad. Ayan. So, galing din dito si Tatay Celso Abad. Ayan. Dati pong may bukol. 2028 pa siya na umiinom ng ating mga amazing products. At ngayon, diba? So, may katarata din po siya. Ngayon po, ay malakas na malakas si tatay. Nakakapagtrabaho pa po siya. Yan. So, iniinom niya lang po ay Mega 1 capsule. Sabi ko nga kanina, biniro pa nga namin ni Miss Angel kung talagang nakakakita na yung kanyang mata. Sabi ni tatay ay malinaw na malinaw pa yung kanyang mata at maganda daw kami. Yan. So, naniniwala po ba kayo dyan? Yan. So, talagang malinaw na malinaw yung mata ni Tatay Celso. Diba? So, ngayon po ay medyo may minomonitor po kami dito na pasyente from Naga. Yan, so nagpakonsulta po dito last Tuesday na almost 1,500 po yung creatinine. Yan, so pumunta po dito last Tuesday at talagang hinintay po namin ng 8 p.m. po ng gabi. Yan, dumating po sila dito 8 p.m. ng gabi kasama po yung pasyente. At talaga pong grabe ang taas po ng creatinine na halos po ay nagmamanas na. Ayan, talagang manas na po ang buong katawan at kumbaga, required na talaga ng mga hospital na for dialysis na. Pero, naniniwala pa din po siya na ito ay makakatulong sa kanyang father. At ngayon po, ang feedback ay malakas po ang kanyang papa. Hindi na daw po katulad ng dati, ngayon po ay malakas na. So, may improvement. Kaya, itutuloy-tuloy lang po ang pag-take ng ating mga amazing products. Diba? Kaya po sa lahat
ng mga nakikinig sa atin noon pa yan hanggang ngayon na lagi lang tayo nakikinig pero ang ating karamdaman po ay lumulubha na. Yan, so ano pa yung mga hinihintay po natin? Kaya po ay dapat ay agapan na po natin yan, lalong-lalo na po ang kumbaga buhay yung nakataya. Ang pera po ay anytime ay pwede po natin na makuha po yan. Yan, so, pero ang buhay, never na po natin maibabalik po yan, 'di ba? So, sana po ay malaman natin kung gaano po kahalaga ang buhay ng isang tao, 'di ba? So, again, ito yung contact number po ni Doc Joey or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, sa Smart, we have 0910 44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so ngayon po, may bago tayong programa which is MHC Diamond Multi-Level Marketing, which is mamamonitor nyo na po yan sa inyong mga cellphone at lahat ng mga pinapasok ninyong mga tao or may mga kakilala kayo na may mga sakit, mamomonitor nyo na po yan ang inyong income sa inyong cellphone. At once na nagpukonsulta po kayo dito, ay magkakaroon po kayo ng account at magkakaroon po kayo ng 6 ways to earn. Ano ba yung 6 ways to earn? Unang-una po dyan, magkakaroon po kayo ng discount. It depends po sa package na inavail po ninyo. Kasi po, kapag nag-avail kayo, like yung ating like yung Platinum, which is 25,000 worth ng ating mga amazing products, ay meron po kayong 25% discount. So, panghabang buhay na discount na po yan na magagamit po ninyo. And also, number 2, magkakaroon po kayo ng direct referral commission. Doon naman po yan sa mga tao na makukuha po ninyo yan. So, katulad ko, na naging member ako ng MHC Diamond, nakuha ko si Miss Angel. So, meron po akong makukuha sa kanya na 15% commission. So, si Miss Angel, doon naman po tayo sa indirect referral commission. So, nakakuha naman po si Miss Angel na ipapasok dito sa ating office. So, kahit hindi ko nakakilala yung ipapasok ni Miss Angel, meron pa rin po akong makukuha doon ng 7% commission. Ayan po. So, dito naman, meron tayong personal sales commission. Ayan. So, doon naman ito sa mga tao po natin. And also, doon sa repeat purchase commission. Ayan. So, yung organization bonus doon na yan next year. Ayan. So, kasi dito, kapag nakakuha ka ng isang tao na magaling, talagang made ka na. No need ka na magtrabaho. Yan. So, sa Saturday, yan, magkakaroon po tayo ng orientation regarding po sa ating multi-level marketing. Yan, malalaman nyo doon about sa ating mga amazing products, kung paano po kayo matutulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman. At the same time po, paano naman kayo kikita pagdating dito sa ating mga amazing products. Kaya to sa Saturday, April 11 po ay magkakaroon tayo ng orientation, 1:30 p.m. sharp po yan. Kaya mag-message na lamang tayo kay Doc Joey. Ito po ay magandang programa kasi makakatulong po sa kalusugan. At the same time po, paano natin mapapangalagaan ang ating mga pinaghirapan. Yan, yung ating mga pera. 'Di ba? Kasi usually, napupunta lang po more on sa maintenance and sa hospital. So, dito sa atin maiiwasan po natin yan at matutulungan pa kayo kung paano po ninyo mai-enjoy ang inyong pera. Yan. So, again, tomorrow magkita-kita tayo.